Pinuntahan ko nga ang isa sa may pinakamasayang pesta dito sa Pangasinan na talaga namang inaabangan taon-taon dahil sa makukulay at napakaraming iba't ibang aktibidad na siyang nagpapakita sa kasaganahan at kaunlaran ng kanilang bayan. The Lingayen Bagong Festival 2025 open! Yo, what's up mga kapugid? This is Sergio Gregorio of Frank Kitty TV and we're here now at the capital of Pangasinan, bayan ng Lingayen na kung saan ay talaga namang kilala di lang mapalokal kundi mapa-international na isa sa gumagawa and #1 producer ng quality and the best bagoong. Kaya tara at samahan nyo nga akong makisaya at maki-enjoy nga dito sa kanilang makulay at magarbong selebrasyon ng Bagoong Festival 2025. Katuan to ka! Sa unang araw nga na kanilang pagdiriwang ay inumpisan nila ito ng isang napakaingay na motorcade upang ipaalam sa buong bayan ang pag-uumpisa ng kanilang napakasayang pestahan. Na agad namang sinundan ng isang Holy Mass upang magbigay pasasalamat sa buong may kapal sa katatagan at kaginhawaan ng kanilang bayan. Kasunod nito ay hinanda na nga nila ang mga kakaibang pagkain dito sa may Taway-Taway Food Showcase. Sapagod nga sa butuktong bagoong may iba't iba pang pinagmamalaking produkto ang bayan ng Lingayen. Isa na dyan itong lechong bagoong at itong tinatawag nilang sundot kulangot. Kitang-kita din naman talaga na dinubog at dinagsa ng napakaraming tao itong taway-taway na ibig sabihin nga ay tikman or makitikim. Syempre di rin tayo papole at nakitaway-taway na rin tayo. Pinamalas nga din ng mga iba't ibang chef ang kanilang talento sa pagluluto gamit ang bagoong dito sa Lingayen Cooking Competition na habang pinagmamasdan mo nga ang kanilang mga ginagawa ay talagang matatakam at maglalaway ka. Pero teka, ano nga ba ang bagoong at paano nga ba nila ito ginagawa? Well, tara at samahan nyo akong alamin at puntahan ang isa sa sikat na pagawaan o factory ng bagoong dito sa Lingayen. Welcome to MM Bagoong, isa sa talaga namang kilalang gumagawa ng masasarap na bagoong dito sa Lingayen since 1985 pa. Makikita mo nga din dito ang proseso sa paggawa ng bagoong na mula sa fermentation hanggang sa pagbalot nila maingat nila itong ginagawa. 600 pesos ganito na yung sa 600 pesos. Nakakatuwa nga lang isipin na sa halagang 600 pesos na puhunan ay napalago ng husto. Sir Melandro ang kanilang business for almost 30 years na. Ako nakapagkuha ng paggawa ko ng bahay, pinag-aaral ko sa mga anak ko. O diba? Napaka-inspiring naman talaga. Basta may sipag at tiyaga, laging may nilaga. Siyempre dahil sa masarap na sausawan ng bagoong ay nagkaroon nga din ng kalutan ng dalan, tantugtugan na dinaluhan nga di lang ng mga taga-Lingayen kundi pati ang iba't ibang bayan dito sa Pangasinan na kahit mainit ang panahon at mausok na ihawan ay kitang-kita sa kanilang mukha ang ngiti at tuwa na talagang gusto ma-experience at makisaya sa kalutan ng dalan tantugtugan dito sa Bagoong Festival 2025. Siyempre, mawawala ba ang street dance at float parade sa isang festival? Siyempre, hindi! Isa sa talaga namang highlight sa Bagoong Festival ay itong street dance competition na kung saan ay nilahukan ng 4 na school na talagang pinagandaan upang makamit ang Grand Champion. Na talaga din namang inabangan ng mga taga-Lingayen na kahit na tirik ang araw ay siya din kainit ang kanilang suporta sa bawat mga kalahok at talaga din namang aliw na aliw at enjoy na enjoy. Ang Bagoong Festival ng Lingayen ang isa sa pinakamakulay, pinakabuhay at pinakamaingay na festival sa lalawigan ng Pangasinan. Tunay ngang napakakulay at napakasaya ng 3 araw na selebrasyon ng Bagoong Festival 2025 na talaga namang nakapagbigay ng ngiti at tuwa sa mga taga-Lingayen at sa mga iba't ibang mga bisita na sana ay may pagpatuloy pa nga nila ito sa mga susunod pang taon upang mas lalo pang makilala ang bayan ng Lingayen sa paggawa ng mga the best and quality bagoong. One of the best festivals in the country today, Lingayen Bagong Festival 2025. Ang masasabi ko, hindi mapag-iwanan ang Lingayen. It is international, it is world class in each standard for any activity which is festival, especially the Lingayen Bagong Festival. Mabuhay! Once again, happy Lingayen Bagoong Festival 2025 and this is Sergio Gregorio of Frank Kitty TV na laging nagsasabing stay pogi and healthy. Bye!